And of course, typical Filipino family are really fond of the dirty kitchen. So you have already your dirty kitchen outside para hindi nga mga moy yung mga niluluto natin, di ba? So, yeah. So sa ating dirty kitchen outside, nasa gilid siya, covered na siya. Then yung mga ating built-in cabinets are also included sa package. Yes. Okay. And then, so marami kang pwedeng ilagay dito. Then yung washing machine natin, Sir Alan, dito siya. No? yeah, you have your provision So yung for mga wash. laundry soap natin, yung mga soap na detergent. I'm now really excited to see what inside the house. So what Sir are we Alan? waiting for, Yes, Sir let's Joni? see. Para makita mo yung loob, Sir Alan. So as we really entered the house, no, it's very welcoming because there's an open space layout from your, of course, living area into your dining area, Tama, diba? Sir Alan. Opo. So kung mapapansin nyo, si Julieta Model, siya yung open layout. Yes. So pagpasok mo, yung ating living area and the dining. Yes. So kung maano nyo, sir, lahat ng mga standard deliverables natin for the Julieta is included. Yes, including the cove light, Yes. yung design ng dito. no? Yes, sir, yung fluted panel natin, kasama na yan. Even the ceiling accent. Yung mga lights, LED, kasama na yan. And I believe even the curtains. So for now kasi meron tayong promo, which is fully furnished. Yun. So It's really a hassle-free move-in as in lilipat na lang kayo dito. So you are no longer worried about kung ano yung sa interior nyo, di ba? Usually kasi ganun ang nangyayari sa alam, no? Si husband and wife nagtatalo kung ano appliances ang bibilhin, anong design. So kami nang nag-solve nun. Yes. So kami na magpo-provide para sa inyo. As in lilipat na lang talaga. Yes. So, So as we move in here dito sa dining area natin, no? Yes, Even the pendant lights kasama na din kasama yan. na sa playlist. Yan. So Yep. sa dining naman natin, Sir Alan, no? Napapansin nyo, 6-seater. So pwede rin tong maging 8-seater, depende sa choice ng client. Yes. Pero sa previous na kasama kasi, yung kasama na yung ating dining set, 6-seater na included. Oh, that's Then nice. aside from that, dito naman, may mga storage din tayo here. Yan. So may mga secret storage tayo dito. So reveal na siya, hindi na secret. Yan. So pwedeng magamit ni client to pag may mga gusto siyang itago or something. She can also use that one. Yes. Then yun naman po yung ating extension na sinasabi ko, yan yung salanay. Yeah. Yan. So you have the access here, di ba? Yan, opo. So ito yung sinasabi kong this is a extension from your dining papunta sa inyong lanay. Pag gusto yung magpahangin, pagkatapos ko. And then you've mentioned a while ago about the cabinet. So sobrang aesthetic nga, no? Yes, Para sir. at least hindi gulo-gulo yung mga gamit natin, no? So kung mapapansin nyo, aside sa dirty kitchen, kanina yung pinakita natin, meron pa rin tayong formal kitchen sa loob. Yes. So ang kagandahan kasi, ay mananatili yung ating formal kitchen na well neat and clean siya. Correct. So dito lang tayo nag-prepare ng Sir, I believe as you open that cabinet, meron siyang provision Yes. sa mga kasama na to, sir. So may mga pull-out trays. pull-out na tayo trays. dyan. Yes. Hindi lang dyan, meron na rin dito. Yep. Para hindi nga kalat-kalat yung mga Yes, gamit, sir. mga Opo. pinggan, mga plato, di ba? So kung mapapansin nyo, meron na siya mga pull-out trays na included. Para si wife, hindi wala siyang alalahanin sa niya Correct. ilalagay yung mga utensils niya. Then for the previous yan, kahit yung built-in oven natin, included yun. Included na. So, hindi mo na kailangan mag-measure pa kung, ay, kasya ba to sa Oo. So, kitchen kasi ko? meron na nakalagay. Diba? Oo. And also yung top ng ating formal kitchen, this one's made of quartz. So much durable and mas madaling linis. Yes. And also that oven, Yes. right? Kasama na din. And as you can see, there's a 2-door refrigerator dito. Hindi lang siya display. It comes with the deliverables, di ba, Sir Yes, Josie? tama sir. So, ayan, di ba? Yan. Nalamnan nyo na lang. And then, you also have your provision for your pantry. So, para, again, organized yung mga gamit nyo. And at this side naman, so dito yung ating bathroom sa ground floor. So ganyan na siya. As it is na siya pagka-deliver sa inyo. Yung ating sliding glass door. This one is included. Yung ating mirror. So ganito yung laboratory natin. Together with the toilet. Except lang tayo sa mga decorations. Pero lahat yan is included.